Good morning guys! So ngayon, gagawa tayo ng isang panghimagas na trending ngayon. Ito ang dream cake ice cream. Kaya dyan lang kayo at susubukan na natin itong gawin ngayon. Ito ang mga sangkap sa ating trending na dream cake ice cream. So magsisimula tayo sa ating mga cupcakes na chocolate. Ito ang gamit ko ngayon ay galing sa Americana Cupcakes. So kasi wala naman akong iba, ito ang meron ako, ito ang gagamitin ko. Meron tayo ditong all-purpose cream, meron tayong ating condensed milk at saka evaporada natin. Meron din tayong ating dark chocolate at ito ang ating chocolate powder. So, magsisimula na tayo. So, ito ang laman ng ating cupcake, yung Tom and Jerry na cupcake. Ayan. Ipe-press natin siya dyan sa ating hulmahan. Nang sa ganun ay mag-form siya. Ayan, ganun lang natin siya. Lagyan pa natin ng isa pang kalahati. Para magiging pareho siya. Okay? So, ganito ang ating gawin, guys. Kailangan pare-pareho ang kanyang dami. Okay? Ayusin natin. So, ganito ang gagawin natin. Ayan. So, lahat gagawin natin ng ganito. Okay? So, ito ang magiging base ng ating dream cake ice cream. So, isa-set aside muna natin to, ilalagay natin sa ref. Tapos, gagawa na tayo ngayon ng ating isa pang layer, ang ating ice cream. So, ngayon, sisimulan na natin ating cream. Okay, dahan-dahan natin ilagay ang ating condensed milk. Ngayon, ilalagay na natin ang ating powder. Ayan. Set muna natin siya. Ilalagay na natin ito ngayon sa ating molder. So, ngayon ilalagay na natin ang ating
maglalagay na tayo. And then, i-harden natin ito. Ayan. So, ngayon, ito na. Ang gagawin natin ay i-freeze natin siya ng 2 hours or kahit isang oras lang kasi yung freezer ko is napakabilis talaga mag-ice. So, ilalagay natin siya doon. Pagkatapos mamaya, saka natin siya lalagyan ng ganache. So, ngayon, gagawin natin ang ganache. Mainit na yung ating all-purpose cream. Ilagay natin ngayon ang ating chocolate. Tapos, ayusin lang natin hanggang sa mag-melt siya. Okay. Ngayon, kung hindi pa siya matutunaw talaga lahat, pwede natin siyang ilagay sa double boiler. So, yung steam lang ang magluluto sa ating chocolate ganache. Okay. So, ito na ang ating ganache. Ngayon, isasalin ko siya sa ating measuring cup para maibubos ko siya ng maayos. Okay? So, ayan. So, pwede na ito, guys. Pwede na natin ilagay niyo sa ating ice cream cake. Ngayon, isa-isahin na natin siyang ilagay. So, ngayon, ilalagay natin siya para lang. Ayan. Tapos, ang gagawin natin is kakalat natin siya. Ayan. So, the same thing ang gagawin natin sa iba. Ganun pa rin. So, ito na ang mga nagawa natin. So, ang gagawin natin ay ilagay muna natin ito sa ating freezer. At saka natin siya titikman mamaya. So, ito na ang ating dream cake ice cream. Susubukan natin ngayon. Okay? Napakasarap niya. Atin pa itong patigasin sa ating ref ng siguro mga isang oras. Wow! Super na talaga ang kanyang sarap. Dali. Saka.
Okay guys, thank you for watching.